Ay mga kaparing Jason, time check natin ngayon ay 7:11. Luluto tayo ng ito. Akala ko, dito alam ng asawa ko kung ano to. Nakatikim na pala siya nito. Alam na pala to. Mga ilang taon kang nakatikim nito? Ha? Ay, may anak na pala tayo. Yan ang una mo. Tapos ngayon masusundan. 2 years old si baby. Ngayon 9. Ayun kaya unahin mo. 7. Malaki yan. Ito mo. Yan sa mas makuat mo. Maburam na. Ito. Dito. Ito daw. Malaki. At di na ako kakain ngayon ng kanin. Ito na lang kakainin ko pang gaban kasi dami nagsasabi sa akin na mataba raw ang gusto ko. Yan. Ha? Tumaba na raw ang gusto. Diet tayo. Ngayon, babalatan ko na to. Parang kamuti rin to eh. Bibi, tinamiran mo. Ang pangalan nito ay Rimas. May pangkaskas ako dyan ng ano. Para di na mag-slice. Nak, nakatikim ka na ito, nak? Rimas o kaya ulok. Ito na lang din yung panggabihan ko. Shoutout sa mga kumakain po nito. May yung cellphone ko ma. Na-export na? Di ba? Okay naman. Balat-balat. Babalatan ko na siya. Rimas po ito, rimas o hulo. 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 English. Breadfruit. Red. Bread. Breadfruit. Lagayan mo. First time makakain ng anak ko nito. Pero ang tanong, paano to tumutubo? Parang di na yung tinatanggal. Hindi yung tinatanggal eh. Diretso ba yan?
Nalagay na, nalagay na. Halika mo dyan. May kung gagana. Ang kaskas. Yan na. Dudurugin mo lang. Lain. Tutupan mo lang. Ayan po, ini-slice ko na. Ma. Ito. Mi, siguro. Tutup mo. Sarap nito. Pero na-try mo na yun, magluto. Na-try mo na magluto. Magpainit ka na nga. Para masabay na. Yung kasi sa napanood ko, papakuluan mo pa. Pero try natin kung ano, diretso. Diretso ako talaga to. Iba kasi sa napanood yung iba, pinapakuluan ko. Dali ka sana ah. Ha? Hmm? Nagawa ng lugar. Bahala ka. I-taste test natin kung tama pa. Try mo nga. Ito no. Hindi ka rin ito. Hindi. Okay na yan. Ayun. Kung iba kasi pinapakuluan. Hmm? Pwede ba? Preto na, preto na. Ito yung gabihan ko. Dito pa. Hindi na ako kakain ng kanin. Eh, grab na rin yung taba ko. Try lang natin. Meron tayo mag-preparate. Dami. Puno.
Lagayan, ma. May lagayan. Ano na? Parang mano, labo. Hop. No. Hop. May natira pa. Mga nanonood ng TV. Ano? Gusto? Ano? Yoshi, pumunta. Oh! Yoshi! Yan! Hoy! Yoshi! Kaya mo na? Ayan. Double fry? Di double fry mo? Hindi. Ano ba ang masarap? French fries ito. Ba? Dala lang bukas pag uwi ako hindi. Kung bukas ito, ito rin yun.